Uwing-uwi na si Bossing, naka-helmet na. Start. Yun. Ayos. Flash natin, flash. Yun. Ayun na yung conversion natin sa 200cc. Bali, carburetor, nagpalit din tayo ng 28mm mga kabro. Yan o. 20. Ayos. Alright, boss, tiga din nukan? Rosales. Alright, from Rosales, Pangasinan na TMX 155 na Pantra, TMX 155 na formado na boss. O, ko-convert natin sa 200cc. Okay, so spring kick issue nito. Ayan o, spring kick. Tapos, maraming tulo dito, may pumapatak. Tapos, regulasyonan natin yung makina, ay yung one. Magaspang na rin yung andar mga kabro. Okay, tayo na natin. So convert natin sa 200cc. So papalitan pa natin yung mga dapat palitan. Number 1, maingay yung makina. Timing gear papalitan natin, dalawang sigunyal bearing papalitan natin. At yung iba pang makikita natin papalitan natin sa loob ng makina para kondisyon na boss. Shoutout kay boss. Anong pangalan ni boss niya RJ ko? Abroad? Louie De Santos. Louie? Ayan si boss Louie De Santos. Shoutout po sa inyo. Nandito na yung motor mo. Okay, ayusin natin lahat to. Okay? Yan. Shoutout kay Nico. Nicolay. Na-inlove na naman sa motor na to. Ganito yung mga gustong motor ni Nico eh. Ano? Hindi ka bro. Hindi ba? Sigurado ka. Okay, palamigin lang natin tong motor ni Bossing. Boss. A few moments later. Okay, ito na yung motor ni Bossing. Nabaklas na mga kabro. At ito yung makina niya. Napakaitim mga kabro. Sobrang itim ng loob ng makina. Ito, pumuputi na. Nilinis na kasi ni Dave eh. Ayun, may itim din. So ngayon gagamitan natin ng powered by Domex. Domex. So mga basher, kakalawangin yan. Sabi nyo na naman, hindi kakalawangin yan mga kabro. Huwag kayong naniniwala sa mga kwan. Hindi kakalawangin yan. Puputi nga yan eh. Tapos hugasan pa ng tubig mamaya. At pagkatapos, hindi naman natin i-stack yan ng mga ilang araw. Kung i-stack mo ng mga ilang araw, talagang kakalawangin yan. Lalo na yung mga bearing. Pero kapag binanlawan mo ng tubig, tapos assemble kaagad, malalangisan na yan, hindi nakakalawangin yan. Okay? Ubad lang natin ng konti para tapos mamaya pati kuko maputi na dito mga kabro. Okay. Puputi yan. Saan? Ay nako, paint remover ang kailangan dyan. Pintura na yung sinasabi mo pare. Bira. Yan. Okay. Ayan na yung nilagyan natin ng Domex. Kunin mo yung power spray doon para bugaan natin to. Para matanggal. Okay, power spray natin. Boss, shout out boss. Okay. Alright. Ayan o. First spray. Mamaya, dodoblehin pa natin yan mga kabro. Wala. Okay, tanggalin mo. Ay. Ne, apa yung ay? Lobat. Shooting na lobat. Kabila, balik ka rin mo. Ito yung sa loob doon oh. Diyan, mamaya lagyan nyo ng Domex para matanggalan. One eternity later.
Okay mga kabro, nakalimutan ko nang i-video mga kabro. Ayan, nakalimutan na nating i-video yung kanyang paglilinis kanina. Tapos, yung linis sa loob mga kabro, ganito din kalinis. Okay? So, hindi ko na naipakita mga kabro, nakalimutan ko na dahil nagmamadali na tayo. May lakad tayo mamayang hapon. CG200 na sigunyal, o. Yan, CG200 na sigunyal yung kinabit natin dyan. Tapos, CG200, 63.5 na block ang gagamitin natin. Tapos, big valve cylinder head ang gagamitin natin dyan. Yan. 3227 yung size ng valvula. Okay? Mamaya na natin na i-video mga bro dahil nagmamadali tayo. Asimbulin na muna natin to. Kabit na natin yung mga dapat ikabit. Okay. Ano pare? Yan ang big valve. Yan ang big valve. 3227. Okay, so dito na tayo sa kwan mga bro. Nakabit na natin yung magneto, stator, timing gear. So kakabit na natin yung cylinder block mga bro. Kakabit natin block 63.5. At ito yung kanyang piston. Yan o. Napakaganda ng piston, no? Quality, oh. 63.5 mga kabro. Yan yung piston na gagamitin natin. Yung top niya is parang kwan lang, tsokolate, kulay brown. Hindi kagaya ng mga kwan, ibang piston na puro puti, puro silver yung kulay. Ito, kulay brown yung ibabaw niya, yun, oh. Standard. Okay, so kabit na natin mga kabro. Ito naman yung kanyang block. Yan. Pakita ko sa inyo. Yan yung kanyang block. Kulay silver. Kulay silver siyempre. 196 cm, 63.5. Yan, quality. Kabit na natin. Whew! Overtime. So, maaga pero nahuhuling umuwi si Bossing ngayon sa conversion natin sa 200cc sa TMX 155 niya. Sige, pandarin mo na pare. Uwing-uwi na si Bossing, naka-helmet na. Start. Yon. Ayos. Flash natin, flash. Yon. Ayun na yung conversion natin sa 200cc. Bali, carburetor, nagpalit din tayo ng 28mm mga kabro. Yan o. 28. Ayos. Kaya ganyan yung tunog mga kabro. Yung tambutso niya nakaayon. Yun o. Aeon 5. Yan, naka-silencer lang yan, oh. May silencer. At may tubig. May tubig yung butyo-butyo niya, oh. May tubig. Alright, may tubig yung kwan niya. Ano yung pangalan na ng kwan dito? Fiber. Okay na. Yan. Bossing, mapapanood mo na to, boss. Edit ko muna. Ano, boss? Alright. Takbong pogi lang, boss, ha? Takbong pogi. From Rosales, Pangasinan, si Bossing. Ayan. Dahan-dahan lang si boss kasi medyo mahina yung kanyang kwan, ilaw. Medyo mahina yung headlight niya. Ayan, imbalay na ni Bossing nga Jikwan. Pag-i nagsukatan na, nagdagsinata. Boss, nagdagsinata. Nasakit tiya baga data. Ayan, mabigat yan. Hindi masakit sa likod, boss. Hindi masakit sa likod. Sige, boss, salamat. Ingat, ingat. Side stand, side stand. Okay. Break in, boss, ha. Takbong pogi. From Rosales, Pangasinan pa si Bossing mga kabro. Medyo nag-overtime tayo ngayong gabi. Yan dahil may mga overhaul pa tayong iba kanina. Okay, maraming salamat. 200cc conversion. So yung mga ginamit nating parts doon mga bro, B-Sight. Yan, B-Sight. B-Sight parts. B-Sight brand, no pare?